guys! Welcome back to Rhea's Kitchen. Dahil birth month ko na, mag-feature ako ng mga paborito kong pagkain. And kung napapansin ninyo at kilala nyo na ako from my previous videos, lagi kong gustong magluto ng pasta. Kasi pasta is one of my favorite comfort foods. And today, I will show you how to make pesto pasta. So yes guys, today we are making pesto pasta from scratch. And this is not my original recipe, but I've been using this recipe for years. And this is from the Barefoot Contessa or In a Garden na mapapanood ninyo sa Food Network. And napakasarap talaga nito. So ang gagayahin lang nating recipe is yung paggawa ng pesto from scratch. So guys, let's get started. Guys, for the recipe that we'll be doing today, the ingredients that we need are, we'll start with the actual pesto. So we need olive oil, we need fresh basil, we need pepper, pine nuts, walnuts, garlic cloves, Parmesan cheese, freshly grated Parmesan cheese. And mamaya pag niluto na natin yung pasta, for this pasta recipe, I'll be using penne pasta. You can also use spaghetti or spaghettini or kahit anong pasta that your heart desires. And then gagamit din ako mamaya ng heavy cream. And gusto ko may meat yung ating pasta para mabusog tayo. So ito, gagamit ako ng Italian pancetta or you can use chicken breast. So, kahit anong meat pwede nyong gamitin. So, guys, umpisahan na natin. So, guys, for the pesto sauce that we'll be doing today, yung mga ingredients natin, pagsasama-samahin lang natin siya sa food processor. So, uunahin natin yung ating walnuts, yung ating pine nuts, yung next, and of course, yung ating garlic cloves. So, ipaprocess lang natin siya for about 15 seconds. Ayan. Once na okay na siya, ilalagay na natin yung ating basil leaves. And I forgot to mention, mag-a-add din pala tayo ng kosher salt. So, yan. Lagay lang natin yung ating basil. Bango ng basil, guys. Alam niyo yung ano siya, para siyang guava na yung hindi pa siya hinog. Yung freshly out of the, freshly pagka-pick sa puno. Ganyan. So, maglalagay tayo ng konting salt. And ground black pepper. Yan. Maliit lang kasi yung ating food processor. Pero okay lang yan. So, takpan lang ulit natin. And then, ipaprocess lang natin siya ulit. So, i-add na natin slowly yung ating olive oil. Okay? So, habang nagpa-process siya, ipupour natin yung ating olive oil. So, yan guys, na-process ko na. Nalagay ko na yung ating olive oil. Lahat ng olive oil na gagamitin ko for this recipe. Okay. I-leave ko nga pala yung link ng recipe on the description box below. So, yan. Konti lang yung ginawa ko ngayon. Basically, half of yung original niyang recipe. Okay. And then,
ang pinaka-last na process is mag-a-add na tayo ng ating Parmesan cheese. So, yan guys, okay na siya. Ang pwede nyong gawin dito, pwede nyong tikman just to make sure na hindi nyo na kailangan ng more salt or more pepper para nakakater din sa panglasa nyo, diba? Kasi kayo naman ang kakain yan. So, ayan. Pwede nyo siyang gamitin right away or you can store it in the fridge. Pero kailangan nyo siyang lagyan ng layer ng olive oil sa taas para hindi siya masira. Kasi according sa recipe, ang kalaban ng pesto is air. So, we don't want yung air na pumasok doon sa ating sauce para hindi siya masira. So, ayan na guys. So, iluluto na natin yung ating pasta. So guys, iluluto na natin yung ating pasta. So, ang first step is on a medium heated pan. Ilalagay ko na yung ating gagamitan na meat, which is the pancetta. Ayan. And then, i-crisp lang natin siya up to yung desired nyong crispiness. So guys, ito, ipapa-crispy ko lang siya. And hindi nyo na siya kailangan lagyan ng mantika kasi yung pancetta is a form of Italian bacon. And pag niluto mo siya or nilagay mo siya yan sa heated pan, kagaya nito, lalabas yung sarili niyang mantika. So yung mantika na lalabas dyan mamaya, gagamitin din natin yun para pag pinagsama-sama na natin yung ating pasta para malasang malasa. So yan guys, okay na ako dito sa ganitong level ng ating pancetta. So, tatanggalin ko lang siya kasi we're gonna use the same pan para pagsamasamahin yung ating pasta dish. Ayan. Iwan ko lang yung mantika. And tingnan yung mabuti yung pinroduce na mantika nitong ating pancetta. So, ayan. Pero yan, yung napakaraming flavor. Diyan manggagaling yung napakaraming flavor. So, ayan. So, ayan na siya. Okay. And then, babawasan ko lang ng konting mantika yung nandito sa ating pan. So, yan guys, on the same pan, nag-iwan lang ako ng konting oil nung pancetta na na-produce. And then, maglalagay na ako ng ating pesto sauce. Make sure na mahina lang yung apoy. Mag-a-add na rin ako ng cream. So, ayan. Ganda ng kulay niya, guys. So, I think yung iba diretso na hindi nila nilalagyan ng cream, pero ako gusto ko ng may cream. Kasi gusto ko creamy yung aking pasta. So again, kanya-kanyang preference yan. Yan. You can try it both ways kung gusto nyo. Ayan. And then, mag-a-add na din ako ng konting Parmesan cheese. Konti lang muna. Yan. And then, ihalo lang ulit natin. Make sure na very low heat lang or medium to low heat lang yung inyong apoy para hindi masunog. So, ayan. Okay, once na okay na siya, ilalagay na natin yung ating pasta. Penne pasta. Ayan na. Ready.
So, yan guys. Kino-coat ko lang yung ating pasta. Ganda ng color niya. And, OMG, sobrang bango. Yung amoy ng garlic, yung amoy ng basil. Yan. So, i-coat nyo lang yan hanggang malagyan nyo na lahat yung inyong pasta. And again, you can use spaghettini, yung pang fettuccine kung gusto nyo. So, ayan. And then, pwede pa kayo uling magdagdag ng Parmesan cheese. Ayan. On top. Para maging mas cheesy. And then, of course, for our last step, lalagay na natin yung ating pancetta. Yummy! Yan. Then, ihalo lang natin para ma-distribute mabuti yung ating pancetta. Yan. And then, there you have it guys. Luto na ang ating pesto pasta with pancetta. Creamy pesto pasta with pancetta. Ayan. So guys, ready na ang ating pesto pasta. Ayan na siya. Bango guys. Yung aroma ng basil, aroma ng garlic, para siyang pinag-isa. So ayan, ang bango. It's tikman time! So ito na guys, tikman na natin yung ating niluto na creamy pesto pasta. OMG! So creamy. Yung lasa ng garlic nandun. It's bursting with flavors. I-try natin yung with pancetta. OMG guys. Ang sarap. Isa pa. Sana matry nyo din siya at home very soon. And that's it for our video today guys. Sana nagustuhan ninyo ang ating recipe for today, which is the creamy pesto pasta. And sana matry nyo din to at home very soon. And as always, if you guys like this video, please hit like and subscribe to my channel for more cooking and baking videos. See you guys again. Bye!